How to use Forms app application. First, download natin sa Google Play Store ang Forms app. Type natin ang Forms app at the search tab. Then search. Click the install button. Wait until installed. After installing, open the Forms app. At kung makikita nyo, pwede kayong mag-create and edit forms on the go. Then click the arrow. Analyze results using individual and summary views. At pwede rin kayong ma-export ng forms as XLS or PDF format. Pagkatapos ay click natin ang check button. Choose or add your Gmail account. Click OK if you're done. I will show you on how to create a form via screen recording. Dahil tapos na natin i-install ang Forms app sa Play Store, makikita na natin siya sa ating screen. So, click natin ang Forms app. So, makikita nyo dyan may Google Forms at Survey Heart na papipilian. Click ang Google Forms. As you can see, no form available yet. So, click natin ang plus sign to make a new form. Sa nakikita nyo dyan, may mga pagpipilian ng templates. Proceed tayo sa Create Blank Form sa lowest portion. At makikita nyo dyan na may untitled form, description, at plus sign. Lalagyan ko siya ng title na Product Management. At sa description box, kinds of product. After natin lagyan ng title at description, proceed tayo sa plus sign or add button. At i-click ang short answer. Pagkatapos, ang lalabas ay question. Ang gusto kong ilagay dyan ay ang full name. Pagkatapos lagyan ng full name, highlights niyo yung required. Ibig sabihin, required talaga nilang sagutan ng full name. Hindi sila makakaproceed kung hindi nila sasagutan. Once again, click the short answer for another question. This time, section naman ang ilalagay natin. Tapos na ang full name at section. Every time kasi na may sinasagutan tayo ng mga form, may nakalagay talaga yan na full name at section para mas madaling malaman ng guro kung kanino nanggaling ang form. Dadako naman tayo sa paggawa ng sectioning. Sa sectioning, pwede tayong gumawa ng different type of exam. Click lang natin ulit yung plus sign. Then, add section. For our first section title, lalagyan ko siya ng part 1, identification. For part 1 identification, gagawa tayo ng question. My question will be, what are the kinds of product? Pagkatapos natin ilagay yung question, huwag niyong kakalimutan na i-highlights yung required. Nandyan sa baba, makikita nyo katabi ng trash icon. Pagkatapos natin i-highlights yung required na yan, gagawa tayo ulit ng question. Depende sa inyo kung gaano karami yung question na gagawin nyo. Pero sa gagawin ko ngayon, ipapakita ko lang sa inyo yung, kung paano gumawa ng basic na form. So, hindi ko nararamihan yung paggawa ng questions. My second question is, what is services? Para lang sa kaalaman nyo, dito sa Google Forms app, it's easy to create surveys and forms for everyone. Pwede kayong gumawa ng form as easily as creating a document at mag-send ng professional-looking surveys sa inyong mga customers. Sa tutorial ko ngayon, it's best for teachers to make forms for their online classes.
whether it's for quiz or exams purposes. Gagawa pa ako ng second section title. It will be part 2, essay type of exam. It can be quiz or exam, depende sa inyo. For additional information about Google Forms app, pwede din kayong mag-analyze ng responses in your Google Sheets or in other software. At i-share ang forms with an email, link, or website. Ang tanong, kailangan ba ng Google accounts to respond to forms? No, kahit sino pwedeng mag-respond sa Google Forms. O di kaya ang Google Forms ba ay kayang mag-handle ng large number of responses? Ang sagot is yes, dahil ang Google Forms can handle as much as Google Sheets. Back to our part 2 essay question. My question will be define product. For my tutorial for today, yan lang muna ang aking gagawin na mga questions. Pero depende sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan ng different type of exam or quizzes. Bago natin isubmit ang ating form, reviewin muna natin kung may mga nakalimutan ba tayong detalye o hindi mga na-highlights na mga questions. Kung okay na ang lahat at na-check nyo na wala ng problema sa inyong form, click nyo lang yung submit sa itaas na portion sa may right side. Pagkatapos, may lalabas na settings. Sa settings naman, makikita nyo may collect email address, allow multiple, allow responders, or show summary. Sa akin, i-click ko yung collect tsaka show summary. Then, click submit. Ayan, makikita nyo, product management, yung ginawa nyong form. Submit nyo lang ulit. Then, ayun, check. Submit ulit. Ayan, makikita nyo na, form created successfully. Pwede nyong i-copy yung link or i-view yung form. So, ang gagawin ko, i-view ko yung form sa Chrome na browser. Ayan, makikita nyo na yung form na ginawa nyo. At ang gagawin natin, isasagutan natin yan. Yung email address. So, nakikita nyo, may asterisk dyan, yung required. So, kailangan talagang sagutan yan. Hindi ka makaka-proceed kung hindi mo sasagutan yan. Example lang yung email address ko dyan. Pagkatapos lagyan ng email address, next is my full name. Halimbawa, Lucille D. Vlogs. Next is the section. Ang ilalagay ko lang is section A. Pagkatapos natin fill upan yan lahat, reviewin muna natin kung nasagutan na ba lahat. Then, click next. Diyan makikita nyo na yung part 1 na ginawa natin na identification. What are the kinds of product? AAA yung ilalagay ko muna. What is services? AAA muna para mas mabilis. Part 2, essay. Define product. AAA. Then send me a copy of my responses. Depende sa inyo kung gusto nyong magkaroon ng kopya. Then click submit. So your response has been recorded. Pwede nyo na yung i-check sa Google Forms app para makita yung responses ng mga students nyo or yung mga customers na sinendan nyo ng inyong form. Ngayon naman, i-check natin yung responses. Click natin yung Google Forms app sa screen. Makikita nyo na doon yung form na ginawa nyo o yung responses ng mga sumagot ng form. No summary data. So, kung marami na yung nag-send, kikita nyo doon sa summary data. Click lang natin ang individual. Ayan, nakikita nyo yung mga sagot niya lahat. Lahat ng details. From full name, email address, at anong time niya sinabit yung form. Then, we're all set. Yun lang po ang aking tutorial for today. Thank you for watching.
If you are new to my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa aking new uploads. Thank you!